Hello, ako po si Paterno Macel. Nandito tayo ngayon sa Blue Mosque sa Maharlika, Tagig City. Ngayon ang unang araw ng Ramadan. Ito yung isang buwan ng pag-aayuno ng mga kapatid dating Muslim. Hindi pwedeng kumain at hindi pwedeng uminom ng tubig mula pagsikat ng araw hanggang paglubog ng araw. Ngayon ay 5:55 PM na by 6:09 PM. Sunset na. Titignan natin kung ano yung mga mangyayari dito sa Blue Mosque sa paglubog ng araw. Makakasama natin ang administrator ng Blue Mosque dito sa Maharlika, Taguig City, si Salahudin Panganting. Mr. Panganting, welcome to Rappler and thank you for granting us the interview. Thank you very much. Assalamualaikum uh, uh, sa inyong lahat. Uh, binabati ko po lahat ng Muslim sa buong mundo. At saka sa buong Pilipinas ng Ramadan Mubarak. Ramadan Mubarak, Mr. Panting uh, sir. Ano po ba yung mga makikita natin mamayang 6:09 PM dito sa Blue Mosque paglubog ng araw ngayong unang araw ng Ramadan? Uh, ganito po yun na uh, sa buwan ng Ramadan mayroon tira tinatawag na uh, sunset yun ay tinatawag na Maghrib. So umaabot yan ng uh, oras ng uh, 6:09 ng hapon. So din uh, doon din mangyari yung uh, sinasabi natin na breakfast kung uh, kumbaga pag uh, pagkain kakain kami uh, doon din mangyari yung sinasabi na pagdasal ng magrib ng uh, after uh, breakfast. Pwede niyo po bang ilarawan ano po ba eksakto yung mangyayari uh, ano yung uh, itsura ng lugar ano yung kakainin ano yung buong proseso? Okay. Uh, ganito yun, uh, ang tina tinatawag yan na iftar. So yung mga ibang uh, mga muslim, uh, doon naghahanda sa bahay, yung iba sa mga masjid, ang uh, hinahanda po kung maari sana ang uh, kinakain ng bawat muslim ay yung tinatawag natin na dates, yung tamar sa arabic. Yun ang dapat kasi ang suna ng Nabi Muhammad s.a.w. na kung maari, uh, yun ang first na kakainin ng nagfa-fasting. Bakit po dates? Uh, yan ay uh, tinatawag na sunna nabi sunna kumbaga uh, yan ang uh, ugali ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam uh, sa pag-ayon niya na ang unang-unang kinakain niya yung dates tamar kung wala pong dates ano pong kakainin okay uh, yung, kung wala man dates ang kinakain ng bawat isa kung mayroong mga uh, prutas kumari uh, tubig din kasi yun ang, yun ang unang uh, ilalagay natin sa tiyan yung uh, sinasabi nila na malaking uh, uh, halaga pag uh, uh, kumakain ng ano mga frutas at saka tubig dates. Pagkatapos pong kumain ng dates ano pong mangyayari? Uh, magdarasal kami yung iba after magrib Magdarasal saka siya kumakain ng uh, heavy uh, uh, foods. Yun ang ginagawa namin. Minsan, after Tarawee, kumakain ng bawat uh, Muslim dahil uh, sinasab sinasabingan nila, pagkain mo ng uh, hibi ay mabigat yan sa tiyan. Kaya ginagawa ng iba, kumakain after Tarawee, after uh, prayer ng gabi. Ah, ito pong dasal ninyo pagkatas kumain ng dates, ano pong tawag po dito, Mr. Pangal? Uh, iftar. iftar. Yung Dasal, yung ito dasal yung, mismo. Uh, magrib, magrib. Magrib. So yung magrib, ng magrib, iftar, ito yung kakain na? Hindi. Iftar muna bago ang magrib. Oo, yun. Magrib yung pagdarasal ng uh, gabi. Ano po kadalasan yung inihahain sa iftar? Kadalasan na kasi mga karamihan, mga prutas bago kumain ng ano heavy foods prutas. Kasi sa atin sa Pilipinas, minsan may mga lugar na walang dates, walang tamar, so ang hinahanda ay mga prutas. Ano po yung tinatawag na tarawi? Ayan ay tinatawag na tarawi na pagdarasal sa gabi. Uh, oras ko sa gabi. ang after isa, kasi nag ang nag-umpis ang isa ng uh, 7.45 ng gabi ngayon, after ng uh, sinatawag namin na furaka at ay magdarasal kami ng tarawi ng mayroong sinatawag na may walo, may 20 rakaat ng dinarasal sa gabi. So yan din ang, ng uh, yan din ang mautos ni Prophet Muhammad uh, dahil napakalaking reward siya mula sa Panginoon Allah. Uh, voluntary po itong tarawi? Uh, hindi yan obligado sa mga Muslim pero kung maari sana sa buwan ng Ramadan, kailangang makompleto ng isang buwan ng tarawi dahil napakalaki ng rewards na binigay ng Panginoon Allah. Bakit po ba mahalaga yung Ramadan para sa mga Muslim? Uh, Ito'y punong-punong ng rewards sa mga Muslim, itong uh, pagdarasal o pag-fasting sa buwan ng Ramadan, dahil ang rewards ay mula nanggagaling mismo sa Panginoon Allah para sa mga tao uh, nag-fasting -fa o nag-ayuno sa buwan ng Ramadan. Ano po yung spiritual benefits nung magugutom ka? uh unang-una sa lahat kasi ang sinasabi ng nila pag nagugutom ka nararamdaman mo yung mga walang uh, walang mga uh, pera o yung mga miskin na na may miskin yung mga poor mararamdaman ng mayaman kung gaano kahirap ang wala makain so ganun ang uh, isang uh, halaga ng buwan na Ramadan para yung mga may mayroon may mga mayaman mabigyan ng pasin ng mga walang kakain ng mga tao. Tapos, pagkatapos mong maramdaman kung ano yung nararanasan ng mga may hirap, ano naman yung sunod na panawagan sa mga Muslim? So, ganito yun. Yung mga tao na may mga mayroon dyan, kung pwede sana, yung mga alam natin na mga may hirap, wala makain, uh, din natin alam kung may makakain o wala. Uh, itong buwan ng Ramadan, alam natin kung gaano kalaki ang rewards kung pwede sana, uh, bigyan natin ng pasin ang mga taong walang kakainan sa buhay. Sir, lastly, kwento nyo naman sa amin itong tungkol naman dito sa Blue Mosque uh, sa Maharlika, Maharlika tagig. Ano po bang special dito sa Blue Mosque? Uh, actually, ang unang-una sa lahat, ang Blue Mosque, uh, itong isang pinakamalaki na masjid o blue uh, mosque sa buong Metro Manila. Uh, isa, isa, rin ito sa uh, ginawa noong 1975 uh, funded by uh, President Muammar Gaddafi through uh, President, former President uh, Marcos. So binigay nito dito sa Maharlika. So ang kagandaan dito di sa Pueblo Mos, ito ay maluwag. Lahat ng uh, tribu ng Muslim dito sa Pilipinas ay nandito sa Maharlika, dito nagdadarasal, kasama din na yung mga balik Islam. Kaya punong-puno ito, uh, punong-puno pagdarasal ng gabi. Sa uh, South East Asia po ba, special din itong uh, Blue Mosque? Itong Blue Mosque, uh, ito'y kilala sa buong mundo. Kasi marami mga foreigner na bumibisita dito, nagpapapicture, tinitingnan ang uh, itong uh, lugar na tinatawag din ng uh, Blue Mosque. Uh, At saka makikita rin sa Google, yung uh, in case na yung tao na gusto bumisita dito sa Blue Mosque, ay makita niya sa, uh, sa Google. Uh, nandun yung complete address at saka lahat ng information na nandun. Last na last na lang po na natanong, uh, Mr. Panganting, ano po yung tingin nyo pinaka-interesante o pinakamahalagang malaman ng mga non-Muslim na Pilipino tungkol sa buwan ng Ramadan? Uh, sa lahat ng mga kapatiran namin ng mga non-Muslim, uh, alam natin na marami nang pumapasok sa Islam dahil nalaman nila na... So, yung sinasabi ko kanina napaka rewards ang uh, pag aayon sa buwan ng Ramadan. Um, yung isa doon ay uh, matuturuan mo yung sarili sa mga mga pinagbabawal kasi hindi lang ang pagkain sa buwan ng Ramadan ang uh, pinap uh, ano yung pinagbabawal lahat ng pwedeng pwedeng uh, hindi katutuan ng Panginoon ay pinagbabawal sa ating sarili pati mata, pandinig, kung pwede lahat ay itong buwan ng Ramadan ay lahat uh, pagdarasal uh, sa uh, Allah subhanahu wa ta'ala. Yun lang kasi ang pinaka-importante sa itong Ramadan. Kung pwede, yung mga tao dyan ay nag nagbabasalan nagbabasa lang ng Huli Quran kasi itong buwan ng Ramadan, dito ni ang Huli Quran sa buwan ng Ramadan. Kaya napakalaking halaga itong Ramadan sa bawat Muslim. Okay, thank you po, uh, Mr. Panganting, sa interview. Ramadan Mubarak po sa inyo. Uh, Ramadan Mubarak din. Uh, maraming maraming salamat sa inyong uh, pagbisita dito sa Blumos. Uh, ikinatutuwa namin mga kapatid niyong mga Muslim dito, mga Giyamaa, sa inyong pagbisita para malaman kung ano ang ibig sabihin ng Ramadan o kaya ang iftar, pagbreakfast breakfast ng ganitong oras. Maraming salamat din, sir. Salamat po. Nakausap natin si Mr. Salahuddin. Panganting, ang administrator ng Blue Mosque dito sa Maharlika, Taguig City. Nako, unang araw pala ngayon ng Ramadan, samahan nyo kami sa Rappler sa isang buong buwan ng pagkukover namin dito sa buwan ng pag-aayuno ng mga kapatid nating Muslim dito sa Pilipinas. Kung meron kayong gustong pag-usapan tungkol sa Ramadan o ibang mga bahagi ng pananampalataya, Muslim man o Kristiyano o kahit anong pananampalataya, bumisita kayo sa Faith Channel ng Rappler Communities app. Hanggang sa muli, ako po si Paterno West Michael See you again.